about sa decals nitong Raider 150. Yung ano niya, yung mismong decals hindi nag-fade. Kaya kudos ko na rin na wag na lang din lagyan ng decals. Hirap makakita ng abandonadong lugar. Buti na lang dito may nakita ako, guys. Kaso parang mga construction worker mga pumunta dito. Anyway, good morning mga karepa. DSVinci here. And itong vlog na to is about sa decals nitong Raider 150 ko, guys. Kasi nasabi ko na mga dati sa vlog ko and na-post ko na sa Facebook page, official Facebook page, na plano kong palitan tong decals ng Raider 150 ko. Itong shark decals. Itong, ayan, tingnan nyo. Medyo luma na siya. Actually magwa 1 year na siya sa August. As far as I know, August ko pinakabit to. August ba September? Di ko na matandaan. Basta magwa 1 year siya doon. Tapos nakikita nyo naman, so far okay pa naman. Yun nga, may mga yan, gas. Tapos yung ano, may mga bakbak. Pero yung ano niya, yung mismong decals hindi nag-fade. Kaya kudos sa Zion Stickers. Yan, sa Zion Stickers ko sa nabili yung decals na to. Pero ngayon, patatanggalin ko na yan, guys. Papalitan ko na ng bago. And hindi ko muna sasabihin ko anong klase. May kita nyo na lang mamaya sa vlog kung anong decals ang papagawa ko. Pag mapagalagay ako ng decals dito, guys, sa ano, sa One Dex. Kung napanood nyo yung vlog ko regarding dun sa pagkabit ng rim sticker ng KTM RC200 ko, dun ako nagpalagay, guys. Kaya dun din ako sa kanila magpapadesign ng decals. At the same time papalagay na rin. Kasi nga okay naman siya. Okay naman tong ano na to, short decals, diba? Okay naman ang short decals na to, guys. Yun nga lang kasi napapansin ko na may mga tao rin na pagkakamalan na ako yon. Nakakatuwa lang kasi pag nakita na ng short decals, diba, naisip agad nila si DownShiftVinci, even though hindi naman sila si DownShiftVinci. Nakakatawa lang isipin na gano'n na nangyayari. Pero yun nga, magpapagawa ko ng sarili kong decals, guys, para hindi na ako mapagkamalan. So ito nga, pupunta ako doon kala ano, ano ba yan? Sabagay, hindi naman bagong linis ng motor ko. Punta nga ako doon kala ano, guys, doon sa One Dex, sa Decals Shop, sa tabi ng shop nila Sir Ken Go. Sa mga hindi pa nakakalam ng kala Sir Ken, guys, sila yung nagbebenta ng KYD helmets at kung ano-ano pa, like riding apparels. Yung naisip ko kasing decals, guys, hindi naman siya totally unique pero medyo may konting modification lang. Sige, bibigyan ko na kayo na patikim. Kung alam nyo yung stock decals ng Raider 150 Fi na MotoGP edition, sa gilid nun may nakalagay na Suzuki, diba? Ganun din, guys, pero may konting modification akong papagawa sa kanila. Since free naman yung ano, pagpa-design. Kaya ito, guys, punta tayo. Naisip ko na rin na wag na lang din lagyan ng decals. Ang problema kasi doon, mabilis maluma yung fairings. Mabilis siyang yung ano niya, yung quality ng fairings. Especially if laging nakababad sa ano, sa araw, mabilis lumabo or mawawala yung glossy ba pagka glossy ng fairings, guys. Kaya hindi kanya-kanya tayong preference, pero para sa akin mas gusto ko talaga may decals para protection na rin sa fairings. And itong papagawa ko reflective din, guys. Kung meron silang reflective material doon, mas okay. Tsaka ang angas din kasi talaga makakita ng reflective decals kapag tuwing gabi. Dagdag visibility, kumbaga. So ito, puro salita. Punta na tayo sa One Dex. Buti nga maganda panahon ngayon 1 hour later. Passenger, Sir John. Wala pa. Kasi nakuusap ko siya papaano na sana ako. Pakabit na ng decals dito sa Raider. Oo, bali ano na lang. Sabi niya kasi, nakausap siya kanina umaga na punta ka nga ako dito. Tapos yun nga, nandito ka naman daw. Kaya ano. Sige. Kasi yung design yung sinasabi mo?
Ano sana, yung stock lang, pero may babaguhin lang tayo. Tadam! So ayan na siya guys, yung ano niya, finished product or finished product, yung pakakabit sa kanya guys. Ayan oh, kita nyo, gold tapos chrome, nice, di ba? Tignan. Tapos napansin ko sa kanya guys, since chrome nga siya, pag nasisinaga siya ng araw, medyo makinang, kumikinang siya kasi chrome nga. Nasabi ko rin sa vlog di ba na dapat reflectorize. Naisip ko kasi nung time na nandun ako sa shop nila Sir June, wala daw silang reflectorize sa materials. Kaya sabi ko, sinuggest niya sa akin chrome na lang since okay din naman ang chrome decals. Naisip ko rin na nga, wala naman masyado naka-chrome decals or nung time na mga bumabiyaya ko or what, wala akong masyado nakikitang naka-chrome na decals. Although may nakikita lang binibenta, pero yung nakakabit mismo sa motor or nakikita sa daan, wala. So eto nga guys, sabi ko sige, try naman natin yung chrome para maiba naman. So eto nga, yun nga, kapansin-pansin siya kapag nasisinaga ng araw. Ayan, ewan ko nakikita nyo pero dito sa perspective ko ngayon, kapag nasinaga na siya ng araw, ayan, nakikita akong parang kinang, shining, shimmering kumbaga. Ayan, tas customized na to guys.
na ano, decals. Yan, tingnan nyo, DownShiftVinci na pangalan. Tapos yung ginaya ko yung sa stock ng Suzuki na MotoGP edition, yung may nakalagay na Suzuki. Tapos ayan, may DownShiftVinci na logo dito. Tapos may ano, Suzuki na logo. Sana nga, naisip ko rin na lagyan na lang din ng Raider, di ba? Sana pinalagyan ko ng Raider dito kasi sayang itong space na to. Still okay naman yung kinalabasan. Ayan, sa kabila tingnan natin. Ito naman sa kabila guys, same din. Tapos ayan, kasi ito, nilagyan nila na, ito sila nag-design yan eh. Dapat ito lang yan, itong part lang na to. Pero yan nga, si Sir June dinesign na rin yung ganyan, kaya angas din ng kinalabasan. Tapos pati sa fender, pati yung ano, fender gumikinang eh. Yung nakikita nyo guys Kaya natutuwa ako sa naging resulta, kasi naging simple lang yung look niya, pero para sa akin may dating. Simple pero may dating, di ba? Hindi na siya yung parang pag nakikita ko yung ano, although maganda naman yung shark decals ko dati para sa akin ulit, pero parang mas nagustuhan ko to kasi simple lang yung datingan. Kaya unique siya guys, unique. And yung pagpa design, libre lang yung design guys. Kayo na bahala kung anong klaseng design ang gusto nyo. Ito yung napili ko. So ayan, diba? Stig. Then yun nga, salamat kay Sir June, kay Sir Carlos sa pagkabit ng decals na to. Yan kay Sir June sa pag-design, sa nga kung ano-ano pa. Kasi nga, natuwa ako sa naging resulta. Hindi ko pa siya natatry sa gabi guys, kasi hindi ko kahapon, kasi kahapon ko lang pinagapit eh. Kasi ito kinabukasan, sinamantala ko yung ganda ng panahon kasi may araw. Kasi tuwing may araw siya kapansin-pansin kasi nga nakinang. Yun nga, tuwing gabi hindi ko pa siya napatatry, pero makikita ko mamaya yan. Ipapatong ko na lang dito sa vlog. Kung anong resulta sa gabi. So yun nga guys, maraming salamat sa pagnood, maraming salamat sa pagla-like, sa pag-share, sa pag-comment. Sana nagustuhan nyo itong concept ko na to, itong naging design ng bagong Raider 150 Fi ko. And sana wag na rin kayo mag-isip na pinabayaan ko itong Raider ko guys, kasi kung sa totoo lang talaga, mas gamit na gamit ko to kaysa sa RC200 ko. And hindi mawawalan sa channel ko to, Diyos ko. Kaya sana wag nyong pag-isipan na hindi pinabayaan ko itong Raider ko na to. Nadami akong plan ngayon dito guys, kasi nga natutuwa ulit ako sa kanya, lalo na ngayon may bago na naman siyang damit. So yun, shoutout nga pala kay Zoom Gabriel sa mga nagpapa-shoutout siya regarding sa Mio Nation Iloilo chapter. Yan, shoutout sa mga Mio Nation, marami ang Mio Nation eh, hindi lang Iloilo chapter yan. So shoutout sa inyo guys. Yan yung naging resulta. Ano guys, ang pagkapakawit ko nga pala dito is lumabas siya ng 3,200, pero libre na lahat yon. Libre design, tapos libre na yung kabit, ganyan. So kung magpapano kayo, magpapadicals din kayo ng ganito. Pero syempre naman sana ibang design, wag naman yung katulad na sa akin, kasi exclusive lang to sa akin guys, itong design na to. So pwede nyo ganahin yung design na mismo, pero syempre baguhin nyo na lang yung pangalan, yung logo, diba? So ayun, kaya kung magpapadesign kayo or magpapakabit kayo ng decals, yan kala Sir June, lalagay ko na lang sa description yung website, Lazada website nila, tsaka yung address ng shop nila guys. Kaya yan. So yun nga, maraming salamat sa pag-nanood, sa pagla-like, sa pag-share. Maraming salamat sa pag-comment. Sana nyo gusto itong naging resulta ng ko, kasi ako nagustuhan ko talaga yung resulta. So ayun, don't know the drill. Ride safe. Peace out.